Check this guy here. Everybody's facing the other way. This one is just straight up. Why? Why you're looking up? The rest are facing the other way. Oh my God! Look at all of this. Ang ganda-ganda oh. Kay dami-dami. Ito yata yung kanilang logo. Yung letter B. Oh. Dito yata sa gitna. Sana may drone. Ate, gusto mong pumunta? Ha? Tara ate, punta tayo sa lookout. Okay. Para makita natin saan tayo. Guys, so last year, Bumili ako ng bangs kasi na yung bangs ko ang bilis humaba. Every week ako nagugupit. Ay tinatamad na ako magupit. bumili daw ng Sabi bags. ko, Tingnan bili mo na yung nga lang bangs. ako ng bangs. Nice. Naligaw na yata tayo. Parang palayo na. Ayun oh, yung lookout nakikita ko. Ay saan naman Paano bumalik doon? Naligaw na kami. Yeah, so last year. Dito ate. May wind. Dito ang dito. Oh, yan ng ano. Okay. Okay, nakita na namin yung yung door. Ay dito ate. All right. Ate, hindi ano pa rin siya. Oh, this is pretty. Ate, picture tayo. Katanda dito. Kaming dalawa ate. Okay. Kasama door. Okay, ready? 1, 2, 3. Pangalawa na yan. Good. Okay. Solo? Oh, solo. Sige, solo. Solo? Alright, smile. Good. Ako lalakad ikaw doon, naman. tapos lilingan. Sige, picturean mo ako. Ah, sige. Bagalan ko lang paglakad. Oh, I like that. Oh, that's pretty. Oh, perfect, naka-video. Oh, naka-video? Oo, ako naman. Sige. I-video rin. Sige, hawakan ko lang to. Yeah. I-start mo na ate. Pag i-shot mo, pag picture ganyan. Ah, sige. Naka-video na yan. Ah, naka-video yan. Picture time! Ayan, perfect. Ganyan ang posting eh. Ganyan ate. Ganyan. O yan, yan. Tapos ganyan ka. Sa kabilang kamay naman. Yan. Tapos ganyan, tapos ganyan. Yan. Pang Miss Universe. Ganyan eh. Oh, may drone sila oh. May drone sila. Yeah. Thanks. Papalakpak pa oh. Thanks. Oh, this is pretty guys. Ay, dito ate, sisilip ako. Okay. Magpipikaboo daw si Joy. Ay, dito ka pala. Sa kabila. Tapos sisilip ako. Oh, that's cute. Dito siguro ako para di ako makita. Ganyan. Oh, parang bata. Ang cute. Di ko nga yung paa. Okay lang? Okay lang. Okay, isa pa. Ganyan. Isa pa. Oh, that's cute. May pasilip-silip pa. Ayun, may drone. Ang bilis.
Dito ka sa lookout, anay tao. Anay tao. Oh, wala rin tao sa lookout. Wala rin tao sa lookout. Oh, that's good. Let's go. Well, let's picture taking. Oo, nag-photoshoot. Oh, so pretty. Yeah, so last year, mas maliit lang yung kanilang farm noon. So ito, nauna to, tapos pagtapos na siya, merong isang batch yung nasa harap. Ano pa lang siya nag-uumpisa. So that's good. So para mas mahaba yung kanilang andyan na si Jewel. So itong lookout, last year, ano lang siya, standard, ano ba yun noon? Parang ladder. Pero ngayon talagang sila, nagpatayo sila ng ng lookout. So, akyat tayo. So, ano siya, parang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 steps. 7 steps. So it's like, what is that? 6 feet? Wow! Look at it. So pretty. Dito banda ka. Sila, maliwan. Wow. So nice. Look. Yeah, so ito yung nauna. Ito yung mga naunang batch. And then from there, pag natapos na to, ayun. May isa pang batch doon. So at least yung season nila ay mas mahaba. Kumpara last year, nung tapos na, wala na. Tapos na yung So ito, medyo mas matagal yung kanilang kanilang sunflower tour, garden tour. Oh, okay. Oh my god, this is pretty. So pretty. Pag sunrise pala, para dito sila nakaharap, no? Sa sunrise ka pupunta kasi dito sila nakaharap eh. Para hindi backlighted. Ang picture. Alright, yeah. I thought akala ko yung din. akala ko yung hinaharap yung araw. Oo, sinusundan nila yung araw. Yung pala tinalikuran nila. Too bright. Sabi nila too bright. Too bright. Ay si Joy, ang cute niya, no? Gusto ko yung glasses niya. Millions of millions of billions of what? How did you what we found? Ay, ate, tayo naman. Itong papicturanan. Dito nakatingin yung bulaklak. So hard. Okay. Cheese, mommy. Hi guys, so this is a new thing this time. Meron na silang lookout. Look. It's nice. It's perfect. So, like me, I don't have any drone, so I could get the aerial, sort of kind of aerial shot of the sunflowers. There's a picture taking there right now, so I'm just gonna wait. Oh, let's look at this. So pretty. So pretty. Andito na rin mga bees. Hello.
Mukhang matagal Tayo sila. doon sa carriage mo. Oo. Magtawagan na lang tayo kay Jewel. Ay, ayun na pala. Buti game na siya ngayon. Hindi siya gaano naiinip. Medyo nasasanay na sa atin. Ang galing niyang manamit. Oh, that's cute! Gusto mo? Picturean kita. Of course, I will. Kaya samahan habang wala pang tao, mamaya marami nang magpapapicture din. sige, mauna ka na. Sige ka. Sige ako. Ganyan ba yung ribbon o kaya sa side ba? Kahit saan. Ganyan. Sa likod siguro. Hindi makita. Hindi lang makita. Pero yung, Walang bulaklak. oh, I see. Mga sideways, ganyan. Yeah. It's up to you kung anong gusto mo. Kunin ko yung the whole carriage. Okay, one. Jowo, Halika dyan. sama ka kay mami. Kasi aalis na to. Isang sakay na. Aandar na yan. Isa na lang aalis na. Okay, lagay ko na rin sa video. Naka-video naman pala. Lagay ko kayo sa YouTube. Okay lang? Kami ang model mo. Oh, sige. Where are you guys? 1, 2, 3. Shot lang ako ha. Lapit lang ako. Oh, so pretty. Good. Yeah. Oh, that's cute.